What if you and I had a dream school? Ano kaya yun? Would it have dinosaurs like experiments? Little things that become big. What if we could suddenly see invisible things? Would it have a giant heart or a big, big brain? Flies into outer space. May sagot sa ating mga tanong, pero tuturuan din tayo magtanong. Okay lang din magkamali, so that we learn so much more. Sa dream school natin, learning is never boring. So it's an adventure. How do we do that? What do we do with the power of science, art and imagination? All the wonders you will find in the mind is school. Tara na! Join us as we explore Mind School, the coolest space for science and art ideas. Step into amazing portals with us, where extraordinary, weird, and mind-blowing connections Come to life! Ano, G? Ano yan? Uy, nagulat ako sa iyo, Mario ah. Hi guys! Nandiyan na pala kayo. Meron akong palaisipan sa inyo tungkol dito. Pag-iisip. Emosyon. Pakiramdam? Kilos? Manong G, ba't po sila kabit-kabit? Well, Simon, napaka-importante na napansin mo na kabit-kabit sila. Binigay yan sa atin ni Doc Allen para masimulan nating masagot yung mga tanong mo. Yun pong anong gagawin ko pag pinipilit ako mag-SAD? Yes, Simon, mismo. At itong 4 na kabit-kabit na susi na mga ito ay makakatulong sa atin kung paano. Ipapaliwanag yan sa atin ni Kuya Allen na naghihintay na actually sa atin sa isang special space dito sa Mind School. Tara na guys! Huwag natin kalimutan yung susi ha! Manong G, ready na kami! Mind-blowingly cool Kadabra! Hello, hello! Nandito na po kami! Everyone, this is Doc Allen. He's a medical doctor from the Department of Health. Hi, Doc Allen! Manong, kids, Doc is too formal. You can call me Kuya Allen. Hi, Kuya Allen! Thank you. Welcome to Lusog Isip. I can see na pinakita na pala sa inyo ni Manong G ang 4 na susi. Yes po, we're so very curious kung paano makakatulong itong mga susi sa amin kapag pinilit kami gumamit ng sigarilyo, alak, o droga or yung SAD. Umpisa tayo dito. Etong susi na ito ay simbolo ng ating mga paniniwala, pananaw, at kung ano-ano pang mga dumadaan sa aking isip, lalo na pag may naharap tayong mga sitwasyon. So, kung sa paggamit po ng SAD, ito po yung mga pananaw natin tungkol dito? Kasi may iba talaga na ayaw ng SAD kasi hindi healthy. Yung iba naman, ang pananaw nila ay FOMO, kaya YOLO! Oo nga. Tapos, sinasabi pa ng mga nang-uujok sa atin, you only live once, so try mo na. Or sige, ikaw lang ang ayaw mag-try ng SAD. So you have a fear of missing out or FOMO nga. Kaya always remember na inyong paniniwala or pananaw ay pinanghawakan nyo. Ito ang magiging susi nyo sa pagsagot sa mga sitwasyon kung kailan napipilitan kayo mag-SAD. Ito naman po, yung emotion. Di ba na-meet na natin tong 5 sa Giant Brain? Yes, sila nga yun, Mikey. Those are the emotions that we feel automatically. We cannot help but feel the 5 of them, in part or in combination, whenever we're undergoing a situation. Ako, I think I will feel disgust kung alam ko naman na bad pala yung SAD tapos pinipilit ako. And maybe,
I will feel angry pag lalo akong pinilit. Ikaw yon, Mikey. Pero, yung iba na ang paniwala ay okay ang paggamit ng SAD, baka joy ang emosyon nila pag inaya silang gumamit. Oo nga no, ngayon nakikita ko na kung bakit kabit-kabit ang mga susi. And I have the third key, pakiramdam. Yan naman yung nararamdaman mo sa katawan mo. Example, relax ka ba? Magaan ba at masigla ka? O may paninikip ang dibdib? Bigat ng ulo? Init ng batok? O panginginig ng kamay? Oo nga po, minsan hindi na po namin napapansin kung ano yung nararamdaman namin sa aming katawan. Mahalagang bigyan pansin natin ang mga signals ng katawan at konektado ang mga ito sa mga iniisip natin at mga emosyon natin. Yan po ang pang-apat na susi, kilos. Tama! Kasi kung ano ang resulta ng ating pagtimbang sa ating pananaw, emosyon at pakiramdam, yan ang magiging batayan ng paggalaw ng katawan natin para umaksyon. Iba pala talaga pag pinansin natin ang mga bagay na to, no? Yes! Ang tawag dyan ay reframing. Napatunayan ng maraming pag-aaral na pag nagre-reflect tayo at naging aware sa koneksyon ng apat na ito, mas may control tayo sa ating magiging sagot sa mga sitwasyon, lalo na pag pinipilit tayo ng emosyon, ng mga tao, ng lugar o pangyayari para gumamit. Reframing po? Ang ibig sabihin niyan, Mikey, ay ang pagpalit ng ating pananaw upang maging mas mabuti ang pagtutuon natin sa isang sitwasyon. Helpful kung ating bagong pananaw ay positibo at tunay na nakakatulong. At aware tayo sa strengths at weaknesses natin. May mga paraan upang pangalagaan mo ang iyong pangkalahatang kaginhawaan. Mahalaga na matutunan mo kung paano mo malalabanan ang stress at negatibong emosyon. Gusto kong subukan at bumalik sa Barrio Udyok para tignan kung paano natin ma-apply ang mga ito. Great idea, Mario! Balik tayo sa Barrio Udyok and let's put our learning about the 4 keys to the test. Ready na ba kayo? Mind-blowingly cool kadabra! Uy, observe niyo lahat ha. Makikita natin ngayon sa Barrio Udyok ang iba't ibang sitwasyon ng pag-udyok. Pero may special na dagdag dito. Mind-blowingly cool kadabra! Uy, observe niyo lahat ha. Makikita natin ngayon sa Barrio Udyok ang iba't ibang sitwasyon ng pag-udyok. Pero may special na dagdag dito. Makikita rin natin kung ano sana ang naiba pag na-improve ang communication. Ang galing, no? Sana ganun talaga sa totoong buhay. Yung makikita natin agad kung ano yung pwede nating iniba sana para maganda ang resulta ng mga sitwasyon. Sana nga, no? Pero alam mo, Mikey, yan nga ang maganda dito sa Mind School. Dahil merong mga special portals na ganito, pag na-experience natin, mas malamang mas maaalala natin yon. Magkakaugnay ang ating pag-iisip, emosyon, pakiramdam ng katawan, at mga kilos. Kinikilala natin ang pagkakaugnayang ito upang lalo nating maintindihan ang ating sarili at kung paano tayo tumugon sa iba't ibang pangyayari. Gumamit tayo ng halimbawa upang tulungan tayong maintindihan ang pagkakaugnayang ito. Sitwasyon. Napansin mong ikaw na lang ang laging inuutusan sa bahay ninyo. Dahil dito, maaaring naiisip ay, palagi na lang ako ang inuutusan. Dahil dito, maaaring makaramdam ng emosyon ng pagkainis. Dahil sa pagkainis, maaari ring makaramdam ng panginginig sa kamay at paa. Sa sitwasyong ito, ang maaaring maging kilos ay pagdadabog.
Sa halimbawang ito, maaaring magkaroon ng iba't ibang uri ng pag-iisip, emosyon, pakiramdam, at kilos dulot ng isang pangyayari. Ngunit kadalasan, ang kilos lang ang napapansin. Mahalaga ang pagpansin sa kalooban natin dahil ito ang madalas na tumutulak sa ating kumilos. Nakakatulong din ang pagbabahagi ng ating saloobin sa iba pa para mabigyan tayo ng pagkakataong magbahagi sa iba at matulungan natin sila na mas maunawaan tayo. Tandaan, importanteng gamitin ang salitang ako sa pagpapahayag ng sarili. Sa ganitong paraan na ibabahagi natin ang ating saloobin, damdamin, pangangailangan, o mga problema sa pamamaraang hindi nakakasakit o umaatake sa kausap natin. Walang tama o maling kalooban. Ang mahalaga, malinaw nating na ipapahayag ang ating saloobin sa iba, lalo na sa ating mga kapamilya. Oh, nangyari na yan sa akin at sa mga barkada ko. Ngayon nakita ko na ang ganyang example, it became clear to me what kind of approach I should take whenever pinapagalitan ako ng parents ko kasi late na ako nakauwi. Guys, ito tingnan nyo. Sunod-sunod na mga udyok. Inom! Inom! Tara, inom! Ayoko, pasok ko dyan. Paano niya tinanggihan ang pag-inom? Tinanggihan niya ang pag-inom sa pagsabi ng hindi o ayaw ko. Kailangan pala asertibo ang sagot sa udyok. Malinaw na hindi or ayoko para wala ng doubt na ayaw mo talaga. Ayoko. Ayoko. Hindi. Ayoko nga. Sumama ka na sa amin. Safe naman dun sa bar. Hinahanap na ako ng magulang ko eh. Kailangan ko nang umuwi. Paano siya tumanggi at umiwas sa udyok? Nakatanggi at nakaiwas siya sa udyok sa pamamagitan ng pagbibigay ng malinaw na rason. Talaga namang hanapin ka ng magulang mo ng ganyang oras. Pag ikaw na ang nagsabi ng ayaw mo hanapin ka ng magulang mo, wala namang makakatwiran yung namimilit sa'yo mag-SAD. Uy, punta tayo dun kina Enteng! Mukhang masaya! Mag-basketball na lang tayo. Paano siya dumiskarte upang tanggihan ang udyok? Tinanggihan niya ang udyok sa pamamagitan ng pagbibigay ng alternatibong gawain. Yan ang masaya, yung may nagaya sa'yo at makakaisip ka pa ng mga ibang activities na safe and you will all enjoy. You change the minds ng mga nagaya sa'yo ng SAD. Libre kitang isang supot. Hindi ko talaga yan trip, Enteng. Seryoso ako. Paano siya naging asertibo? Siya ay nanindigan sa kanyang pagtanggi kay Enteng. Dapat malinaw tayo sa desisyon natin na tumanggi. Importante na pag no, ibig sabihin no talaga. That's right, Kyra. Kasi malamang pag alam na ng mga nagpipilit sa'yo mag-SAD na seryoso ka, hindi na kayo magpapatintero. Paano kung may dinadaanan ka na lugar na kilala sa paggamit ng SAD? Katulad nito, Hindi na ako dadaan doon sa kanto ng balete. Siguradong nandun sila ulit. Iiwas na lang ako. Paano siya umiwas sa udyok? Iniwasan niya ang sitwasyon na maaaring magdulot ng udyok. Tama. Kasi kung alam mo na nga kung saan yung mga lugar na laganap ang paggamit ng SAD, pwedeng huwag ka na lang doon dumaan. Or huwag kang dadaan ng mga ganong oras. Mas madaling umiwas sa SAD kung hindi mo na mararanasan o hindi ka may expose sa mga triggers or udyok ng SAD. balik tayo sa lusog-isip para malaman nyo na merong isang klaseng technology that will help you remember all these guides in communicating and in taking better care of yourselves. Technology po? For well-being? Para sa kalusugan at ginhawa natin? Let's go back to lusog-isip. Ready na ba kayo? Mind-blowingly cool at kadabra!
Yes, Mario. There's the Lusog Isip app. This app was specifically designed for our Philippine culture, so we can check ourselves regularly and see how we're doing. Let's go back to Lusog Isip. Ready na ba kayo? Mind-blowingly cool Kadabra! Welcome back! Kamusta yung pag-test nyo sa Barrio Udyok? Oh, masasabi po namin na iba ang aming pananaw sa pag-respond sa mga tukso ng SAD. Opo, meron na kasi kami mga susi na malinaw na guide. That's good, Mikey. Alam nyo, napaka-importante ng awareness nyo sa ako. Para masabi nyo ang inyong saloobin, damdamin, pangangailangan at problema in a way na hindi makaka-offend pero malinaw na nakakatanggi kayo sa mga udyok. Tapos meron na daw pong technology na makakatulong sa amin. Yes, Mario. There's the Lusog Isip app. This app was specifically designed for our Philippine culture, so we can check ourselves regularly and see how we're doing. Importante yun, Kuya Allen. Kasi parati tayo nangangamusta ng iba, pero nakakalimutan natin kumustahin ang mga sarili natin. May mga tanong tungkol sa pakiramdam ko sa iba't ibang oras. Hindi lang yan, Kyra. Tinatanong din ng app ang ating mga kadalasang reaksyon sa iba't ibang sitwasyon. Tingnan nyo, meron pa siyang parent diary. Kasi iba talaga yung nakikita mo at nasusuri mo yung takbo ng pag-iisip, emosyon, pakiramdam at pagkilos mo. Alam mo, Simon, walang tama o maling sagot sa Lusog Isip app. Ito ay isang tool para makilala at mapangalagaan mo ang inyong sarili. Kasi iba-iba tayo ng personality at mga hinaharap na sitwasyon. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Alam nyo, makakatulong talaga to sa atin to check on ourselves. Kaya, download nyo na yung app na yan. Salamat naman, Manong G, at ginagamit mo ang Lusog Isip app. Di lang yon, namumulat mo ang mga mata ng mga tao na matutulungan sila nito. Siyempre naman, para mas maraming maginhawaan sa malusog na isip. And speaking of ginhawa, meron akong exclusive tickets para sa Ginhawa Museum. Uy, Manong G, ang saya niyan. At malamang marami ang mabubuksan na isip. Siguradong extra special adventure yan. Uy, Manong G, kasama din ba kami dyan? Sana naman may tickets para sa amin. Kami din! Siyempre kasama ang buong My School barkada. Siguradong magugustuhan nyo ang Ginhawa Museum. Kakaiba ang mga interactive exhibits doon. Sama rin kayo ha? Kita-kits tayo next time. Dito lang sa Mind School, where learning Leads to a better normal. Hey! It's Kuya Allen! Hi, Kuya Allen! Hey! It's so good to see you all here at the Ginhawa Museum. Kayo yung unang bisita dito. Shall we look around?
Mag-workout ata tayo. Itong aspeto ng ginhawa ay ang pisikal. Kalusugan siya not only for today, pero para sa kinabukasan, para maiwasan natin ang mga sakit sa pagtanda. Oh, how about this door po? Go ahead, Kyra. Let's check it out. This is so exciting! Did you know the universe is 13.6 billion years old? This exhibit also says that black holes could eat entire planets! Yan! Yan ang ibig sabihin ng intelektual na aspeto ng kaginhawaan. Kailangan you're able to expand your knowledge based on your interests. Welcome to... Stress ka na ba? This game will reveal the top 10 things we need to know about stress and our mental health. Question number 1. Is stress good or bad? Oh, I know the answer. Stress is neither good nor bad. Stress is normal, but too much stress or prolonged stress is bad for your overall health.